Hello guys! Today, gagawa tayo ng isa na namang simple yet nutritious and healthy bread, ang carrot bread. Kailangan natin ng sumusunod na sangkap para sa recipe na ito. 1 kalahating tasang ginadgad na carrot. 1 kalahating tasang flour. 2 pirasong itlog. 2/3 cup brown sugar. Kalahating tasang tinunaw na butter. 1 kutsaritang baking soda, kalahating kutsaritang asin, at kalahating kutsaritang ground cinnamon. At kakailanganin din natin ng 1 kutsaritang vanilla extract. Simulan na natin. Bago ang lahat, preheat your oven to 350 degrees Fahrenheit. Sa mixing bowl, pagsamahin at haluing mabuti ang asukal at ang melted butter. Ilagay na ang itlog at ang vanilla extract. Haluin ito hanggang maging smooth yung mixture. Pagkatapos ay ilagay na yung flour, yung baking soda, ang asin at ang ground cinnamon. And then haluin lang itong mabuti. Huli, ang ginadgad na carrot. Pagkatapos, ilipat na ang mixture sa baking pan.
I-bake ito sa loob ng 1 oras. At kapag luto na, ilabas ito from the oven at hayaan lang yung bread sa baking pan for 5 minutes. Pagkatapos, ilipat na ang bread sa cooling rack para mas lumamig pa ito. At kapag medyo malamig na, pwede nang slice at iserve. Sana magustuhan niyo guys! Happy eating! And see you again in my next video.